Sige lang. Hindi naman akong daldal kasi baka kala nila nasisiraan ako ng ulo. Nope. Oo, kinakain niya. Nakaba yan. Ayaw mo yan? Ang gusto ko yan. Ayaw mo yan? Ang gusto ko yan. Taba yan. Ayaw mo yan. Ang... Ayaw mo? Meron din ako. Ito pa ako. Ba't ayaw mo? Ang sarap. Dito lang sa prank. Ang sarap. Ang daming ano. Ang daming puga. Ay, puga. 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 Puga yung isda. Liit na isda puga. Masarap siya. First time, ano to? Nasa malaman na may tiger. Kala ko isa lang tawag sa'yo. Tiger prawns. Tiger prawns. Lion prawns. May mga lion prawns. Kasi mukhang ano. Mukhang yung tigray. Kaya tiger prawns. Sarap naman pala yung sauce eh. Ginagawa mo. Inggitin na si Penyon. Ay no, ang sarap. Ay, wala tayong sobre. Kapag nabulungan tayo, ang gagawin natin. Inumin natin yung toyo. Ang dami niya, ang dami niya taba. Sa shell pa lang, ano na, no? Ano naman talaga? Hindi lugi yung 400. 400 ito? 380 yata, 380. Eh, sa peso, magkano na? Nasa 600 lang. Tingnan mo naman, oh. Yahoo! Yung sunod, ano, yung king crab, ate Grace. Oo, pag may GC ulit. Kung nasa 1,000, di ba nakita natin, 1,000? Keep check lang dapat. Keep check lang dapat para hindi masama sa loob. Ilang kilo ka? Sige nga, bibili ba ako sa'yo? Ito? Ito? Ano yan? Dito? Ayun, mag-start ako dito. Dapat na-start ako dito na. Ano, bibili ka uli? Pag nabukas ko. Ah, sige. Pag nabukas ko, papagawa mo ngipin ko.
Alam mo, sa Sintek, di natin afford to. Hindi natin afford to. Hindi natin afford to. Puresa tayo nun eh. Nung mga panahon nasa dati tayong pupunta. Sabi-sabi. Pero di natin to nabibili. Di natin to ginagawa. Ngayon kasi yung sinasabi ni Ate Grace, 50k na. Ako magkano din lang ito kami. 60k. Kasi alam mo, nung trabaho namin dalawa, kanang kamay ng lawpan. What? Walang inom-inom na. Walang inom-inom. Doon sa dati ko kasing company, JANITRESS lang ako. Ngayon dito, kanang kamay na ako ng boss. A little dirty makes you healthy. English yun. Ano ka ba? Nagbago na ako, di na ako JANITRESS. Kanang kamay na ako ng lawang paglilinisin mo pa ako. Nakakaganda mo. Hindi nga kaya ngipin. Ano naman. Baka may naiwan pa. Sinimot ko sana yung kutsilyo. Will you marry me? Alam ko na, once a year mag-mukbang tayo dito. Once a year. Bakit last year I got a bad feeling about this. yan?